Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay ng YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig Maglabak-labak na with evidence. Nako, eto na mga kabibig. Ha? Naalala nyo na one time na interview si VP Sara Duterte at tinanong siya kung ano ang kanyang reaksyon sa mga pasabog ng kanyang kapatid mga kapatid, at ni Pangulong Duterte. Sabi ni VP Sara Duterte, hindi siya magbibigay ng komento at hindi niya sinasangayunan kung ano ang nasa bibig or inilabas ng kanyang pamilya. So it means, ayaw niyang mag-comment, ayaw niyang maging parte sa kung anong pinasabog ng mag-amang Duterte. Which is, alam niya na kanila yon personal niya nila yon di ba ang kabibig at eto pa ang kalerki na bulgar ang pagka-plastic ni Lisa Marcos merong binulgar si Harry Roque hindi lang pala ngayon naging plastic si Lisa noon pa palang eleksyon pinasa Pinasakay tayo sa tripping nila na maging maganda ang loob nila kay VP Sara Pero napansin na pala ni Harry Roque ang kaplastikan ni Lisa Marcos. Sabi ni Harry Roque, Kampanya palang may bad blood na si Lisa Marcos kay VP Sara. Mm. Maririak na naman. Bakit? Close kayo ni Harry Roque? Nandun ka sa panahon ng eleksyon? Ng kampanya? Kasali ka ba nila? Kasama mo ba itong mga taong, mga politiko itong na tumatakbo? Sila, sila lang. ba? Diba? At natural, mararamdaman mo talaga. Kung merong something wrong between Lisa Marcos at VP Saruterte. Pero si VP Saruterte, wala siyang naramdamang mali at wala siyang na nagawang mali. ba diba? For a few months, naging, ano si, friendship sila. Beso-beso, chika-chika. Pero later on, biglang nagbago. Mm. Nagpa-interview siya at sinabi niyang bad shot siya kay VP Sara. Eh, ano naman ngayon? Sino ka ba? Aray, agoy ka sakit. Ang sakit kung sabihan ka ng mga tao na sino ka ba? Hmm. Ikaw ay asawa lang ng presidente. Wala ka namang mandato galing sa taong bayan. Bakit kailangang suyuin ka ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng bayan? Mas mataas pa nga ang nagbigay ng mandato ng taong bayan sa kanya kung ikukumpara sa presidente Hindi ba ang totoo Si VP Sara Duterte Ang dahilan Na si BBM ay naging presidente hmm. Mayroon ka dapat tanawing utang na loob Hindi dapat sayo nang gagaling Ang mga manghang na salita Laban kay VP Sara oh. So, ano ang yung komento tungkol dito, mga kabibig? Meron pa akong nabasa. Kasi, si Lisa Marcos ay nag-react ng bring it on. Nako! Ang mga supporters niya. Gusto nila na si Lisa Marcos ang tatakbong presidente versus Sara Duterte sa 2028. Nang dahil lang sa bring it on na statement, gusto nyo na maging presidente si Lisa Marcos. Grabe! Ganon ba ang standard nyo dahil lang sa bring it on? Yung iba, kasi lawyer siya, New Yorker siya. Ganon ba ang standard nyo? Dahil lang lawyer, presidente agad? May maipakita ba siyang kagalingan sa pagiging politiko? Dahil lang sa bring it on, presidente agad yung pinangarap ng mga ano ni Lisa Marcos, mga supporters ni Lisa Marcos. Color key, mga kabibig. Ito ha, nabasa ko lang. Kasi, um, napag-usapan din si ano, si Glenn Chong. At ngayon, nag-react si, At si Atty. Glenn Chong. Finally, Lisa Marcos. Mm found the courage to answer my allegations which I first made public more than seven months ago. Mantikin nyo, pitong buwan bago sumagot si Lying Lady. Napilita na siyang sumagot ngayon dahil isinawalat ko sa maisugralis ang kanyang pagmanipula sa Smartmatic Election System pabor sa kanyang asawa at anak na kong sabi kasi ni ano uh, Lisa Marco he or Glenn Chong says we cheated pero nandun siya nung counting he was part of our election team so why will you wait one year to say that we cheated E eh, nandun ka every meeting. You know, they say you are the size of your enemy. One year na... Pinaabot ba ni Atty. Glencio ng one year? Hindi naman eh. For almost seven months siya naghihintay na sasagot itong Lisa Marcos. Ngayon lang. <laughs> Ito pang pa other chika mga kabibig ha. Binanatan din si F.L. Lisa Marcos ni Pebbles Talakera. Ang sabi ni Pebbles, ano yung purpose ni Lisa para magpa-interview? O kayo mga kabibig. Anong purpose ni Lisa Marcos para magpa-interview? Sabi ni Pebbles, para ba sa bagong Pilipinas? Or para siraan si VP Sara? Remember, one time, yung isang video kung saan um, hindi bineso Beso, si VP Sara ni F. Elisa, nag-trending yun. Tapos, sa isang event, nag-attend si Lisa Marcos na natanong siya ng mga press about ni VP Sara Duterte. Tumakbo siya. Naalala yung tumakbo si, v, uh, si Lisa Marcos? Kalerki, no? At ngayon, nagpa-interview kay Katunying. Kaya, natanong ni Pebbles, para saan ba ang interview para pag-promote ba sa bagong Pilipinas or para siraan si VP Sara? Sana maisip mo din na nung wala kayo ng asawa mo at nasa Eming State visit kayo, si VP Sara yung nagtatrabaho ng trabaho ng asawa mo. Kahit hindi naman talaga trabaho niyong ipinunta niyo sa ibang bansa, kasi puro lang kayo bakasyon at tortor lang. Sige nga, maglabas kayo ng pledges na ibinigay ng mga bansang pinuntahan nyo. Ang tangon, naramdaman ba ng mga tao ang mga pledges ninyo? Bilyones-bilyones na ang mga pledges nyo pero hindi pa namin nararamdaman. Gotom pa rin ang sigmora namin kaya ang mga tao natural kung ano ipapalabas ni Maharlika kung ano ang mga pasabog na mga vloggers, maniniwala sila. It's because ramdam nila ang kahirapan. Ramdam nila na walang progreso ang Pilipinas. Magtanong-tanong kayo. Hindi ba kayo na, hindi, hindi ba naulirat yung mata nyo na bumaba-baba ang trust rating at performance rating ni Pangulong Bongbong Marcos? Yun lang. It's a call na ang mga tao ay napapagod na sa puro pledges na lang. Hindi makakain namin ang pledges. Ang gusto namin, aksyon. Mm. Tigilan nyo kami na my husband will do everything to protect you. Walang ganyan te sa susunod na magpapa-interview ka, yung kalagayan ng bansa ang itatapik mo, hindi yung personal galit nyo kay VP Sara Duterte. The more na ididiin nyo, the more na sasabihin nyo na si VP Sara ay nagsalita ng ganito, tumawa sa word na bangal. Alam ng tao kung ano ang nangyari. Kuhang-kuha sa video na si Sen. Amy Marcos at VP Sara ay nag-usap-usap lang. Walang pakialam ang dalawa sa rally nangyari. Tapos, gagawa nyo na istorya na tumatawa-tawa si VP Sara habang sinasabi ni Digong na bangag-bangag. My God, my May ebidensya. May video kung sana panahon ito ng 1980s, 19 unsa forgotten, natural. Ang tao madaling maniwala kasi walang ebidensya pero ngayon lantaran ang video te baka hindi mo talaga nakita ang video at meron lang talaga nag sa ears mo na ganito ganyan ganyan ganito Ma mahirap yan te ba diba? so yun mga kabibig ano ang yung reaksyon sa mga pasabog ni Harry Roque ni Glenn Chong at ang talak ni Pebbles Talakera. Don't forget to like, subscribe, and share this video. Bye everyone! See you next time!